بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في تعاقب الليل والنهار عبرة لأولي الأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksami, mga pagriyami, pagninamisi ko Allah subhanahu wa ta'ala, lang ulang tanudan mapipia ginawa niyan. Saging kaiya kapupakaranid, kapsul dagyang kaiya ulan-ulan na Ramadan. Mga luksami, mga pagriyami, imanto na ini ang mapamundingan tanong, nag-iiso mga karibatan, kailangan na may ng katano, si ko kapunggal bakat tanong ron, nakapananggilaan tanong kakagigi kalilid, adiki ng kaom sa bagi ko kadaklang ko pagtao. Padun mga luksami, mga pagremi, nagyang ko to adiran di teron, kapamaygo, anda din ni kapasuldo onano Ramadan, natigiran na penalabat sa agyang ko to mga tao. Salawatan nirang ko, nagyang ko to ginawaran sa pumaygusiran, na pumatian nirang na mga salawat-salawat, na daanan na baanan atharanan si iko agamatan o agama Islam, kaya tito-tito, nasuka pamaygo na si iko man Jumaat, kenapa isa sa paraging ko kasusuting ka si ko depan kapakataling maulan-ulan na Ramadan na ay isa sa paro naging ko pimbaluin ka okit nagupimbaluin ka sunnah aging ko tuwa kapamaygo si ko unang naano aging ko tuwa Ramadan. Padapan sa mga karibatan, mga luksami, mga pagremi si iko lalayo na dita no kinang ka naging ko tuwa ada mutabiyitin niya fi layla أو قبل طلوع الفجر أجيان قطوة دي تنو كپنيات سيكو كغغوي ودينا سيكو depan kapakataling ma أجيان قطوة ipupuasa kapakataling ma أجيان قطوة kapaka sebang walungan siko fajr na di tanu mainang ka na anda din di tanu sang kapakapniat mada suniat tanusan na kedaan sa guna أجيان قطوة puasa tanu apia panmampan na namitin gun siko mga ulama asi ko una panuka pakataling una Ramadan napniyatan ka agyang ko tapusan ka sulang ulangwan o Ramadan aso mga gawin yan wanaugid na di kang bagay sa lugar na ay mas mapya na umandang gawi nagyang ko tuwa pniyat na ka agyang ko tuwa pumuasa ka si iko man mapita nabapira-pira mga tao ada makapniyat si iko pag ulan na Ramadan na uman po nagawiin na di makapniyat na anto na ikakuha niya na balas sa giyang kutapwasan niya na may kadaaban niya nun niyata. Ikadua, adi tanumay ng ka mga luksakan, mga pagariakan na giyang kuto takdimus suhur bisaatin o saat o wagariha. Giyang kuto kapupukaw na atanos si iko ipupwasa. Giyang kuto ka suhur ipupwasa apukaw na antanos sa isa kauras o di na dua kauras. Siku mga gulubog kong mga lokstano na igirakwan at tigira na alas 2 siku kagagawin na di isilan din ni pusa. Na di na mapia kakapakaya siya gadang ka madakla oras na kapakaya di kami sampay siku itatangas na miya batal ka agyang kuto puasang ka o di na kiadadang ka sa bagar ka kagiya ay kia pusang ka na malibutang panaging kuto kagagawi ka mga alas 2 o di na kia pusang ka na maap na yung mga alas 2 na may pusa ka. Sana na kailangan naman ng katanong mga luksakan mga pagariakan. Ikatlo mga luksakan mga pagariakan na al-israf. So kapag israf, si iko kapupakataling umaulan-ulan na Ramadan. Kanabat tanong siya bitirwa, iba isa sa parso kakan sa mga pipiya panganangkan. Kaayabit yara tanong si nagyang kota kapag israf, madakal ap kilibadun sa giyang kota mga basurahan. Adi ibang kami paganas si iko siringan ka. Adi ibang kami pakakan si iko pedeka. Naginan na isa na nakapunanggilaan tano. Sa kanaba, minitaling umaulan-ulan na Ramadan, naan mamakapiyas sa kapakakan tano. An mamakapiyas sa kapakain tano. Kaya inataling umau Ramadan, na pagkigdam yan rakit tano so kaur, kaan tano pagkigdam so pagkigdam o lagit tano. Pagkigdam yan rakit tano so kaur, kaan tano di makapangarapan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyang kutwa, karagan ako kagdamat tano si iko kapanggalabag ka tano si iko suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Padapan sa di tanukinan ka sa giyang kayo ulan-ulan na Ramadan na at-tafrito fi salati jama'ah. Giyang kutwa,
dingga di kapulubulubud, udi inaging kutwa, kada raino naka, si ko mga sambayang, si ko ulan-ulan na Ramadan, sa dingkap sumbayangan sa mga barajuma. Abadi katawan tano, so kalay bala, so kang barajuma, si ko Ramadan, si ko kanaba Ramadan, naip niyo ba si ko Ramadan, na isa na mainang katano. Inoto mga luksakan, mga pagariakan, kagiya kadakala na di makapambarajuma si ko Ramadan, nakagiya gitu ba pituday niya sa mga kagagawi, nakayo katuday niya sa mga kagagawi, napikaturugan niya sa subo. Na orient man ito na miyagnaw si ko unano subo, kami pusas kaniyan. Dapan kasubo na mi pusas kaniyan. Na orient kaya pakasembeng yan, na miyakaturugop man na kaya paanaw niya nakagid ng pagbangan sa Maghrib. Na ginan na, isa na kailangan na may nang katanong. Padapan sa kailangan ng mga inang katanong, mga luksakan, mga pagariakan, naging utwa, adamu hifdhil lisan, giyang utwa, kieda ang tanong, si iku siap, si iku diladat tanong, si iku kagagawi, nagu si iku kadaundaw, si iku suldo Ramadan, mga luksakan, mga pagariakan, giyang kaya kasiya pa tanong, kapamaganta, kapupakay ito, giyang kaya kapamagisuiso, nakrababusi ini isa sa parsi ko Ramadan. Kaapya si ko mga pada Ramadan, pada liyo si ko Ramadan na isa sa parang naging kaiya mga datare gulubog, mga datare mga katero. Kakagiya at taman sa din ka mapamang niya rila si ko mga tao pya magantaan ka na mambabakulong ka naging kutwa dusa lagi dito. Napunanggilan tanong saging kay ulan-ulan Ramadan. Padupan saging kaiya penanggilaan tanong si kulan-ulan na Ramadan na idaatul awqat as-sharifah. Giyong ko kaya pakada tanong si ko mga oras tanong, si ko mga masa tanong, gito sudi tanong di pamakutan na mga masa. Mga alaon susimba, ago mga lay arga masa. Ino to, si tanong inisimbi si ko kambantay sa mga film, si tanong inisimbi si ko kasetor, si tanong inisimbi agiyong kutuwa, mga pipia oras tano si iko kapagaturog, si tano tiaguso mga pipia oras tano si iko kang gita-gita. Sa miyada agiyong kutuwa mga pipia si iko mga oras tano sa datano siyapan, datano simban si iko Allah, datano pamatian si iko Quran, datano pananadam si iko Allah. Sa datano ron, pakandak lagi ang kutuwa pumang ni tano sarila, kasala ka biyang kiningan tano sa agiyong kutuwa mga oras tano. Agiyuto sa mga pipia si iko mga oras tano. Padapan sa kailangan na may nang katano sa agiyong kaya Ramadan, naging kutuwa at tafrito fil a'malil mudha'afa. Giyong kutuwa kadarayno ng si iko mga galabag. Kindiraynon nakasi ko mga galabak at mga panakpa na mga galabak. Yuto sukabatya sa Quran, sukapamangani, sukapananadam si ko Allah. Sagiyong ko to kapanambayang sa mga sunnah na mga panakpananan si ko ulan-ulan na Ramadan. Adita no kasukat si ko salakaw si ko ulan-ulan na Ramadan. Padapan sa kailangan na may nang katanong, nagyong ko to tarko salati tarawih jama'atan. Gingo da kimbaga kan siya ko kasimbang sa tarawih jamaah. Naad na mga sisimat na naroon ng mga tao. Ando doon ni kaya saraka kaya dura kataanon na inawaan niyan so kasimbang sa tarawih. Kaya paton karakaat na inawaan niyan. Doon yan din pa sa dagyong kutuwa. Kapugunot yan si ko imam. Si ko kapsumbangin sa tarawih. Nagiinay sa idiya mga karibatan na dito na mahinang ka. Sa pinggilaw sila na sunnah. Sunnah so kasumbing sa tarawih na diskanin din mambubsumbing sa tarawih. Mga luksakan, mga pagarikan. Gingan na nakapangginawang ka sunnah na ikalamiyat mo ka simba. Amatag sunnah kapangginawang ka. Ay kala ka. Kiyawida na ka nagumiyang galabag kasi ko mga simba. Mga sunnah o Rasulullah. Nagu ay kala amya pluto ka simba. Akapangginawang ka matagbad na ng sunnah. Abadi katawan tanwa so sunna na imbalas ko tawa panggalabukon naknabi siksa ko tawa mbagakon aswaswat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Padapan sa kailangan na may nang katanong sa gingay ulan-ulan na Ramadan naging ko tuwa pedun hanggang ko tatarkol kiyam gingo ta kibagakan si ko mga kapanambayang sikot nat nawa kagagawi si ko masa akapakasuldo sa pulugawi si ko Ramadan amuri apakasulda sa pulugawi na kailangan na makapanagutiap tanoro na kailangan na may nang katanoro aginawa tanong kailangan na manakapa so panaguntaman tanong awida akal tanong sa makandakal ro sa mga sambayang tanong. Bapira-pira yung mga tao
adi siyan tanto siyan dun ko mga pipi simba ko paganaya ulan na Ramadan. Ugay, nandid ni kasulagin ko ta sa pulusi ko, sa pulugawisi ko ulan na Ramadan, muri. Nakedaan siya nun sa awidakal, na datarang mas miyakakap, mas mapiaso simba niyan si iko paganaya ulan na Ramadan. Aba di katawan tano, aso sa pulugawiya muri si ko ulan na Ramadan, na kapakaya mas makalabi, ad nakalbihan niya na mala, si iko, pedo na mga gawi, si ko gawi ko Ramadan. Padapan sa kailangan na may nang katanong mga luksakan, mga pagariakan, nagyang ko tuwa, kapliw mga bai si ko mga masjid. Di siya ni manarawi. Tarawih sila, nakisusulot sila sa kipangamutan sila, ano pa nakisusulot sa pagalong, o di na, so salakoro isa sa paro agama tano agama Islam sa kanabarubo, kasi ko tenday o di kapagintaw mga bay, na kailangan na may nang katanwanan, yung ko tadi imbibitiray sa masjid, may nang katanwapan sa kaya pakataling mamorya Ramadan, agyang ko ta mga tawa, di mamagistorya si isa masjid. Si ko mas akap tumbay nga tao sa mga wakto. Ayap na si ko mga kiptindigan, si ko mga tarawe, ando dun sa mga bae. Kailangan nakapananggilan tano ba tano di makapamagistorya, agugyang ko ta mga bae. Kakagiya sa fitna na matatago si kundulo na no bae, agu si kundulo na no deto, kailangan nakapananggilan tano. Tanto ini ko madakal nakagiya, agyang ko to ba kakampataging kaya oras tano, na pumang niya ko sarila, si ko da kanon katarotope, nagupumang niya ko sarila, si ko ubadin, may sugat ka noron, kagitod ni Waraano Bulong, marang kasi ko kapagpagkata na iyan si ko sakit, sa tanang kanon bulawan, nagutanan ng kanon oray, balasan ka noron wallahu subhanahu wa ta'ala, sa gigigipang makinigin sa inihal fawaid. Assalamualaikum